Paldo, Pampanga. Magandang araw, Central Luzon. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Kabalan ka rin, nandito pa rin ho tayo sa Robinson Star Mills, Pampanga, kung saan nakatakda pong ganapin ang pinakaantay po ng lahat. Ito pong Giant Lantern Festival 2022. Sa akin pong likuran ay inyong makikita, ito pong 10 naglalakihang parol na gawa ho ng ating mga ka-Fernandino. At syempre, ito pong Giant Lantern Festival ngayon, hindi po katulad nitong nakaraang 2 taon na exhibition lamang. Ito po ay kompetisyon. At pag sinabi ho natin kompetisyon, asahan po natin ang malalaking sorpresa ng mga lantern makers ng siyudad San Fernando. Talaga naman hong mahuhusay yan dahil biruin nyo, higit 1 siglo nang ginagawa ito ng ating siyudad ng San Fernando, itong mga Fernandino lantern makers. At yung mga manonood po mamaya, welcome na welcome po kayo dito sa ating venue. At inaasahan pong 8,000 katao ang daragsa dito po sa Robinson Star Mills, Pampanga para saksihan ito pong maniningning, makukulay at maliliwanag na parol na simbolo naman ho ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Pero mga kabalen, mga kariyon, meron po tayong konting paalala para ho sa gayon ay mapanatili nating masaya, ika nga at payapa at maayos itong ating pagdiriwang ng Giant Lantern Festival. So una po sa lahat, yung mga smokers na magpupunta dito po sa ating festival grounds, mahigpit pong pinapaalala sa inyo ng ating mga organizers na bawal ho ang paninigarilyo sa loob ng ating venue. Bagamat ito po ay isang open space, alam niyo, nasa gitna pa rin tayo ng pandemya at para sa kaligtasan po ng lahat, hindi po pahihintulutan ang paninigarilyo. Maawa naman ho tayo dun sa mga makakatabi nating manonood na merong hika o ibang sakit, doon ko malalanghap yung usok ng sigarilyo. Siyempre mga kabalen, mahigpit din po ang paalala sa ating mga kababayan na maging mapanuri at mapagbantay sa kanilang mga personal belongings dahil we are expecting 8,000 people na magsasama-sama gayong gabi at maganda na bantayan din ho natin ang ating mga kagamitan. At kung sakali po na merong mawala sa ating mga gamit, huwag po kayo mag-atubili na lumapit ho doon sa mga Siposco personnel, sa mga ating security personnel dahil meron pong lost and found section. Alam niyo ho, diwa ng Pasko, ugaling Kapampangan, may malasakit tayo sa mga kapwa natin. Kung may makita kayong bagay na hindi inyong napulot, ipagbigay alam lamang daw sa pinakamalapit na security booth upang sa gayon maidala yan sa ating lost and found section. At syempre, paalala rin ho doon sa mga magtutungo dito, alam naman ho natin, masarap ang magmerienda, kumain o di kaya naman magpicnic habang nanonood ng mga naglalakihang parol. Huwag po ninyong kakalimutan i-practice yung tinatawag na CLAYGO o Clean As You Go, para naman sa gayon maging maayos talaga yung ating selebrasyon ng Giant Lantern Festival. Sa puntong ito makakasama natin si Kuyang Felix Barrios na umikot kani-kanina lamang at nakapanayab nga itong ilan sa mga pinuno ng ating incident command team at yung security team para magbigay ng iba pang mga update kaugnay nitong mga protocols na ipatutupad sa Giant Lantern Festival. Kuyang Felix, unang tanong, gaano ba karami ang dineploy ng ating mga organizer upang bantayan at tiyakin ang seguridad ng Giant Lantern Festival? Queen Justin, nabanggit mo nga na marami tayong personnel na tutulong sa seguridad at kaayusan ng Giant Lantern Festival na ito. According sa isa sa mga Siposco personnel na nakausap ko, meron silang 104 personnel na tumutulong at umaantabay dito sa mga manonood ng Giant Lantern Festival ngayong gabi. Kasama dyan yung pagmamando sa trapiko at pagme-maintain ng kaayusan, Queen Justin. Hindi pa po kasama sa bilang yan yung mga PNP personnel na kasama rin natin ngayong gabi mula sa ating City Police at sa ating Pampanga Provincial Office at at kasama rin natin yung mga police na galing din sa Police Regional Office 3. So meron din silang augmentation na nagpunta rin dito, Kuya Justin. So pagdating naman sa mga ibang facility, kagaya nga na nabanggit mo kanina, Kuya Justin, yung lost and found natin, whether yan ay isang
bagay na material o kaya ay mga bata, alam naman natin ngayon, mga bata ay baka mag-explore ngayong gabi at mamasyal at yung pong lost and found natin ay matatagpuan sa Incident Command Post dito po sa gawing kaliwa. Kung kayo po ay nakaharap sa mga parol, sa gawing kaliwa po dito po sa Transport Terminal, dyan po may istasyon yung ating Incident Command Post na magsisilbing lost and found para sa ating mga kababayan na mawawalan ng mga belongings o kaya naman ay hinahanap yung kanilang mga anak. Kuya Justin, nakita rin natin, no? Tinignan din natin, makikita mo yung ating paligid, naghahanda sila, yung ating mga portalets, yung ating mga portable toilet, no? Makikita mo yan sa gawing kaliwa at sa kanan ng mga viewing stands natin dito sa venue mismo. At katabi rin yan, malapit din dyan, Kuya Justin, yung ating mga medical teams na matatagpuan din sa gawing kaliwa at sa kanan. Hindi magkakalayo yung ating mga medical team dito sa venue. So, inaasahan na hopefully mabilis yung kanilang pagresponde kung meron man mangyari. Nakita na rin natin yung mga ambulansya, yung mga bumbero at yung iba-ibang emergency responders na tinatawag natin at sila ay magkakaroon ng briefing ngayong alas 3 at hopefully makakuha tayo ng interview kung ano pa ba yung dapat nating malaman pagdating sa kanilang kahandaan at pagre-responde para sa gabing ito. Kuya Justin, back to you. Kuya Felix, matanong ko lang, pagdating naman sa usapin ng traffic situation, ano ba yung ika nga paalala nito nga mga nakausap mo na kaugnay naman dito sa pagmamando nga ng daloy ng trapiko, syempre sa kahabaan ng Jose Bad Santos Avenue hanggang patungo dito sa ating festival venue sa Robinson Star Mills, Pampanga. Oo, Kuya Justin, kanina nakausap din natin yung isa sa mga CPOSCO personnel na kilala naman natin nagmamando ng trapiko dito sa syudad. Ayon sa kanya, yung traffic scheme ng pagpunta at paglabas dito sa Robinsons ay mananatiling kapareho ng ginagawa natin sa mga regular na araw. So wala pong special traffic scheme na ginawa ngayon, rerouting wala po. Pero po, pinapaalala po ng CPOSCO sa atin na habaan po natin ang ating pasensya. Total ay magpapasko na rin, Kuya Justin, ay maaari naman siguro tayong magbigayan pagdating sa kalsada. Ayan, napaka-importante niyan, Kuya Felix. Maraming salamat sa iyong ulat at syempre mamaya susubaybayan pa natin yung iba pang mga impormasyon na kailangang malaman ng ating mga kababayan kaugdegan dito nga maayos na pagdiriwang at ligtas na pagdiriwang natin ng Giant Lantern Festival. Kanina ho mga kabalen, nabanggit ni Kuya Felix Barrios itong posisyon ng mga medical team. Napaka-importante ho sa tuwing pupunta tayo sa isang okasyon, sa isang pagdiriwang at sa isang selebrasyon na ganito kalaki, 8,000 people ho yung inaasang dadagsa, importante na malocate ho natin. So ulitin ko lamang, kaliwat kanan ho sa mga viewing stands, kung kayo ay nakaharap sa mga parol, makikita ho ninyo itong ating mga medical team. Kung kayo po ay nandito na at may maramdaman na hindi kaaya-aya, wag naman ho sana, pero kung hindi inaasahan, maganda, tapikin ho ninyo yung inyong mga katabi at sabihin na kailangan ho ninyo ng tulong medikal o ng medical attention. Pero kung sa mga oras na ito, hindi pa kayo nakakaalis ng inyong mga pamamahay at sa tingin ho ninyo hindi ganun kabuti ang inyong pakiramdam, abay, wag ho kayong mag-alala dahil ang CLTV 36 po dadalhin mismo sa inyong mga telebisyon, sa inyong mga mobile screens at laptop screens, yung pinakaabangan nating Giant Lantern Festival. O hindi ka na matatraffic, hindi ka na maiinitan o babiyahe, mapapanood mo ng live at malinaw na malinaw yung mga naglalakihang parol ng Giant Lantern Festival 2022. Pero alam niyo ho ba, bukod doon sa mapapanood nyo ng live, may chance pa kayong manalo sa aming promo na inihanda para po sa inyo. Ito, babanggitin ko ho yung ating promo para naman sa gayon makasali ho kayo para ho sa mga manunood online. Gamit po ang kanilang cellphones o di kaya naman tablets o di kaya naman mga laptop at desktop computers. I-share po ninyo yung CLTV 36 Giant Lantern Festival 2022 live stream. Dapat ho nakapublic, Make sure nakapublic at gumamit ho kayo ng hashtag GLF sa CLTV36 para makita ho namin ang inyong entry. Pwede ho kayong manalo ng isang exclusive event shirt
At yan, nakikita nyo sa inyong mga screens at syempre yung mga gift certificates mula po sa ating mga mababait at generous na sponsors dito ho sa ating rehiyon at dito sa ating lalawigan, Pampanga. 3 winner po, mga kabalin, ang aming i-anunsyo sa pagtatapos po ng araw na ito. Para naman dun sa mga tututok sa kanilang mga telebisyon, Channel 36 sa Free TV, o di kaya naman sa cable man yan, 39 cable partners, o di kaya naman yung mga nasa iba't ibang sulok ng bansang Pilipinas via Signal Channel 115. Akalain mo, pwede ka ring manalo ng isang exclusive t-shirt at syempre mga gift certificates mula sa ating mga sponsors dito po sa ating lalawigang Pampanga at sa buong rehiyon ng Central Luzon. Anong pwedeng gawin para manalo? Abay mag-selfie o groovy kasama po ang telebisyon habang nanonood dito pong ating Giant Lantern Festival at sa CLTV 36 syempre at ipadala po ang inyong larawan sa aming official Facebook page at CLTV 36 Official. At yan po, 3 winners din ang ating pipiliin at i-anunsyo po sa pagtatapos ng araw na ito. Kabalan, kami ho'y magbabalik maya-maya lamang para sa karagdagang detalye pa na dapat ninyong malaman at mamaya kukumustahin naman natin yung mga early birds, yung mga audience na maagang dumating kasama naman si JM De Jesus. Muli ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para po sa CLTV 36 News, atin to.